Hi mga langga! Tapos na naman ang aking mango lime smoothie. So, susubukan ko na naman langga. Titikman ko na naman. Ayan, cheers tayo mga langga! Napakasarap niya mga langga. Sa isang mangga pala mga langga, kasi malaking mangga yung ginamit ko, pwede siya 2 to 3 persons ang pwede nun. So maraming salamat mga langga sa panonood. Wala na akong ibang masabi. So yun lang. Maraming salamat sa panonood mga langga. Sobrang na-appreciate ko talaga yung kabaitan nyo. Ayan, kung bago ka pa lang sa aking channel, please don't forget to click the notification bell para updated ka kung may bago akong video. Maraming salamat mga langga. See you on my next video. God bless. Mwah.